What's up kapitbahay? Ang araw ngayon ay August 8, Sabado, araw ng pagbubutingting. Ang gagawin natin, paandarin natin TV Plus, manood tayo sa lumang monitor na VGA. Tara, try natin. Ang unang gagawin, as usual, antena. Gamit natin yung antena. AV. Saan ba yung AV nito? Dito. AV. Alright. Isa natin. AV. That's about it. Ang magiging problema natin, ang VGA ay walang speaker. So, ang solusyon dyan, saka ito, hindi sila tugma. Luma-luma na to, dumi-dumi pa. Meron pang kalakalawang. Alright. Ang may nakita ko sa Lazada, itong AV to VGA, i-input ka ng RCA, output VGA. Ito yung sound, may option na 720 tsaka 1080. Ito yung power niya, kailangan may power. So connect ko na. Ang audio natin, gamit natin itong Bluetooth speaker na merong input, audio input. Ito, audio input. So ang gagawin natin ay connect natin yellow, white to white, red is ito yung audio tsaka video. Sa output, nakakabit na to sa sa likod. Kabit natin dito, mga dumi-dumi pa, luma-luma na bubuhayin natin, lock natin yan, secure lock natin para hindi matanggal. Since walang audio itong monitor, dito natin kakabit papunta sa speaker. Alright, so ganyan, i-power up natin, micro USB tsaka power. Alright, power ng monitor, makuryente. May power ba? Walang power. Saksak ko muna, be right back. May power na yung ating monitor. Next, power up TV Plus. Hindi kasya, masikip na yung ating lugar. Nandito tayo sa likod bahay, mainit sa loob ng bahay, kaya dito tayo sa likod. Alright, sinaksak ko na. Ay, wala pang power. Ito pa. Let's see. Boom. Umilaw na si TV Plus. May option dito, baka out of range daw 1080 saka 720 natin. Thank you sa mga nag-subscribe. Kung trip nyo yung mga ganitong video, paki-subscribe na lang po, pakipindot yung subscribe tsaka yung bell button. Tara, tuloy na natin yung video. Yun, meron low frequency lang, 720. Lipat ko.
Next, GMA. Yun, may GMA. Walang sound. Walang sound. Power on natin to. Yan. Yun. Yun. Alright, gumana. Gumana sa GMA. Sa bagay, GMA lang ang meron. Ang ganda pa ng ng screen. 1080. 720. Channel 11. Ng PNP o ng Philippine National Police ang contact tracing ng pamahalaan sa mga Alright, diba? hinahawakan. Susunod, try natin naman sa BJ yung for the box kung pwede. Alright, palitan natin ng for the box naman. Tingnan natin kung obra. RCA din eh. So obviously, gagana to. Yellow, white, red. Antenna in. Power. Saksak ko na. Alright. Plug ko na to. Yellow. White. Red. Tinatawag na curfew. Pero nasa loob po daw sila lang. Malakas. Hindi pa nakasaksak ito. Itong power niya. Ayun. Ayan na siya for the box. Power on ko na yung speaker. Bluetooth mode. Ayan na. Kami kay Ronel. Habang nagmamaneho sila pabalik sa... Alright. Ito lang yung gagamitin. AV to VGA. Input, output to monitor, VGA to speaker. Ito yung power niya. Ito sa high resolution na high frequency 1080. Ito 720. Wala. 1080 out of range frequency. Yung isa 720. So nasubukan natin ang ating TV Plus tsaka for the box para ikabit sa lumang VGA monitor. Ayos ba? Kapit bahay? Alright.